Mm. Mm. Kumusta mga katropa? Welcome back to Honeyways TV. So for today's mukbang ay nagluto ako dito ng pork humba. Ayan. Tapos meron akong sabaw dito sa gilid. Sabaw ng bulang lang. Tapos ito yung sauce ng ating humba mga katropa. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po mga damo po. First bite po mga katropa. Sili. Saba. Tumatawag sa akin. Ano?
Hmm? Tigas. Excuse me. Sarap ng sabaw. Sinigang sa bayabas.
So yun mga katropa, busog na po si Hanimis TV. Thank you Lord. At ang aking Facebook page po, Missy Eats. Please follow niyo po ako doon mga katropa. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hanimis TV. And click the bell icon para like po ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye! Kami munting ah.